Pahamak na katulong. Magandang araw na naman sa inyo mga kasityo. Ito pong muli ang inyong lingkod para sa isa na namang nakapangingilabot, nakakatakot at puno ng kababalaghang episode dito sa Sitio Pangil. Ang kwentong tampok natin ngayon ay mula sa ipinadala sa atin ng ating letter sender na si Martha. Tungkol umano sa isang nakagigimbal na lihim na naranasan niya noong siya ay mamasukan bilang katulong sa bahay ng kanyang naging among doktor sa Parañaque City. Ilang dekada na rin ang nakalilipas. Halina't samahan niyo akong balikan ang kanyang pinakanakakatakot na umanong karanasan, mga kasityo. Simulan na natin ang kanyang kwento. Dear Sir Jupiter, tawagin niyo na lang po sana ako sa pangalang Martha. 56 years old. Tubo mula sa probinsya namin sa Naga City sa Bicol, Camarines Sur. Pero ngayon ay nakabase na dito sa Rizal. Shoutout nga po pala daw sa aking kumaring Adelpha na avid fan ng inyong channel, Sir Jupiter. Siya kasi ang nag-impluwensya sa aking makinig sa magagandang kwento nyo dito dahil isa po siya sa pinakamatagal nyo ng avid listener. Mabalik tayo sa aking kwento. Nangyari ito mga ilang dekada na rin po ang nakalilipas. Kung tama ang pagkakaalala ko, mga year 1986 yun. At nasa 18 anyos lang ako. Kaluluwas ko lang din noon ng Maynila matapos kong maglayas mula sa poder ng mahihigpit kong mga magulang noong araw. Nabalak sana akong ipakasal sa isang lalaking hindi ko naman gusto. Kapalit ng malaking lupang sakahang ipinangako niya noon sa tatay ko. Naaalala ko pang takot na takot ako nung una akong mapadpad sa syudad. Hindi ko alam kung saan ako pupunta ng mga panahong yun dahil wala naman akong kakilalang kahit na sino sa Maynila. Maliban na lang doon sa babaeng nakasakay at nakakwentuhan ko sa bus at siyang nagsabi sa akin na subukan ko raw humanap ng mapapasukang trabaho sa dyaryo. Specifically, sa Manila Bulletin na isang sikat na pahayagan nung araw. Hindi naman siya nagkamali ng pagbibigay sa akin ng suhestyon dahil dun mismo ay nakahanap na ako ng pag-a-applyan bilang kasambahay ng isang mayamang doktor na itago na lang natin sa pangalang Freddy. Napakalaki ng bahay ni Doc Freddy, mga kasityo. O mas tamang tawagin yung mansyon. Tandang-tanda ko pa kasing halos mapanganga ako sa lula noong una akong tumapak sa lugar na yon. Meron yung high ceiling, grand staircase, malawak na ground floor, malalaking kwarto, magagarang muebles at mga kasangkapan na mahahalata mo agad na mamahalin. Pero sa kabila ng magagandang bagay na yon tungkol dun sa mansyon, hindi pa rin maitatago ang kakaibang aura na tila bumabalot dito. Hindi ko alam kung bakit pero unang dating ko pa lang talaga doon,
pakiramdam ko na agad ay kinikilabutan ako ng matindi sa hindi malamang dahilan. Sabi ko pa nga sa sarili ko noon, mukha naman kakong alagang-alaga yung bahay, pero bakit parang nakakatakot yatang tumira dun? Pinilit ko na nga lang noon na huwag indahin yung nararamdaman kong takot. Inisip kong baka nadala ko lang yung mga pamahiing nakalakihan ko sa probinsya, kaya naninibago ako. Ang laki-laki kasi talaga nung bahay, kaya siguro ganun ang tingin ko. Kaya nga hindi na rin ako nagtaka nang malaman kong hindi lang ako ang nag-iisang maninilbihan sa bahay na yon. May isang kusinera, si Ate Edna. Isa pang kapwa ko kasambahay na si Mimi. Isang in-house hardinera, si Aling Flore. Ang driver na si Kuya Hiner at ang saksakan ng sungit na si Mang Leroy. Ang matandang gwardya na matagal na ring naninilbihan kay Doc Freddy. Sila ang mas madalas kong nakasama noon kaysa sa amo kong palagi namang wala at minsan lang kung umuwi. Halos ospital na talaga ang naging buhay niya, Sir Jupiter, kasi nga wala na rin naman siyang asawa at anak. Maliban nga sa ilang mga kamag-anak niya na paminsan-minsan po ay dumadalaw sa kanya noon. Wala talagang maituturing na pamilya si Doc Freddy bukod sa aming mga tauhan niya. Kaya lang po, kahit kami noon ay takot namang lumapit at makipag-usap sa kanya dahil mukhang ubod niya ng sungit at miminsan lang kung magsalita. Gwapo sana. Kaso, mukha siyang istrikto. Yung tipong kapag nagkamali ka parang parurusahan ka niya agad. Mabuti na nga lang at mabilis kong nakaklose noon si Mimi. Palibhasa, magkasama kami sa kwarto at halos magkalapit lang kami ng edad. Madaldal siya. Maraming tanong tungkol sa buhay ko, katulad na lang kung saang probinsya na ako galing. Paano raw ba ako napadpad sa Maynila? May nobyo raw ba ako? Hanggang sa maya-maya, pawirdo na ng pawirdo ang mga tanong niya. Tulad na lang ng, kung may aswang daw ba sa amin? Kung nakakita na raw ba ako ng ganun? At kung ano raw ba ang mga alam kong pangontra kapag nakaengkwentro daw ako ng isang aswang. Napakamot na nga lang ako nun sa ulo kasi hindi ko kinakaya ang kadaldalan niya, Sir Jupiter. Kinabukasan po ay nag-umpisa agad ako sa pagtatrabaho. Linis dito, linis doon ang ginawa ko dahil gusto kong ipakita sa boss namin na masipag ako. Para naman kahit papaano ay hindi siya magsisi sa pagtanggap niya sa akin. Sa kalagitnaan ng paglilinis ko, doon ko nalaman na meron palang attic yung bahay. Aakyatin ko nga sana yun noon pero pinigilan naman ako ni Ate Edna at sinabing kabilin-bilinan daw ni Doc Freddy na huwag kaming aakyat doon. Dahil doon nakalagay ang mga importante niyang gamit tulad na lang ng mga papeles niya sa ospital at kung ano-ano pa. Doon din daw po kasi umi-standby si Doc kapag marami siyang kailangang aralin. Wala naman pong kaso sa akin yun, Sir Jupiter. Sa isip-isip ko, mas maigi nga kako yun at nang mabawasan ang trabaho ko sa bahay. Toka ko kasi talaga noon ang paglilinis ng buong bahay. Habang si Mimi naman ang nakatoka sa paghuhugas ng plato at pagtulong kay Ate Edna sa kusina. Dahil wala pa naman po talaga akong alam sa pagluluto.
ng mga panahong iyon. Isang araw po, Sir Jupiter. Bigla na lang noong umuwi ang amo naming doktor. Galing sa halos ilang araw din itong pag-duty sa pinagtatrabahuan niyang ospital. May dala po siyang isang malaking maleta na parang hirap na hirap pa siyang buhatin. Kaya naman nang makita ko siya ay nag-alok ako ng tulong, pero ang isinagot lang niya sa akin ay isang malamig na iling. Pagkatapos po ay nagdire-diretso na siya paakyat ng hagdanan. Tinawanan pa nga ako ni Ate Edna noon, Sir Jupiter, at sinabing ganun daw talaga ang boss namin. Misteryoso at hindi pala salita. Nang tanungin ko naman siya kung ano ba kasi ang laman ng maletang buhat-buhat ni Doc, nagkibit balikat lang siya. Sabi niya pa, wag ko na raw yung alamin dahil nung isang beses na nagtanong siya noon tungkol doon, napagalitan lang siya, kaya hindi na siya umulit pa. Pero hindi lang po iisang beses kong namataan si Doc Freddy na may daladalang malaki at mabigat na maleta sa tuwing uuwi siya galing sa ospital. Kaya nung una ay talagang naku-curious ako sa laman nun, Sir Jupiter. Parang gustong-gusto kong magtanong nun sa boss namin tungkol doon. Pero natakot akong mapagalitan. Kaya minabuti ko na lang din pong itikom ang bibig ko. Pero nung mga sumunod na panahon, nasanay na lang din po ako sa gawaing yun ng amo namin. Hanggang sa nagsimula pong mangyari ang isang bagay na muli na namang nagpabuhay ng kuryosidad ko. Siguro mga 2 buwan na rin akong nagtatrabaho noon sa bahay ng amo naming doktor ng isang hating gabi. Ay bigla na lang akong gisingin ng kasamahan kong si Mimi mula sa mahimbing ng pagkakatulog ko. Ang sabi niya sa akin, umuwi daw ang amo namin at nakita niya raw na may dalang malalaking maleta na sa pagkakataong ito ay hindi lang isa, kundi 2. Nasilip daw kasi ni Mimi ang amo namin na hirap sa pagbubuhat ng 2 maletang yun. Kaya nang alokin niya ito ng tulong, ay napilitan na raw po itong tanggapin yun. Magkatulong daw sina Mimi at Doc Freddy na iniakyat sa itaas yung 2 maleta at habang umaakyat sila, ay hindi raw po maiwasan ni Mimi na malanghap yung masangsang na amoy na nanggagaling sa loob ng buhat-buhat niya. Amoy bulok daw po yun, Sir Jupiter. Kaya medyo kinukutuban na siya. Hindi na raw siya pinasama pa ni Doc sa attic. Ang sabi daw nito sa kanya ay bumalik na siya sa pagtulog at siya na raw ang bahala dun sa mga maleta. Pero dahil po likas ang pagiging matigas ng ulo ni Mimi, ay nagkunwari lang daw siyang bumaba ng hagdanan. Pero ang totoo, ay nagtago lang siya sa likod ng pader pagliko niya ng hallway. Balak daw po kasi niyang silipin kung ano ang gagawin ni Doc sa attic. Pasilip-silip daw si Mina para hindi siya mahalata ng amo namin. Nung sa wakas daw po ay makaakyat na si Doc sa attic, bigla na lang daw pong nakarinig si Mimi ng kakaibang mga tunog dun sa attic. Mga yabag na parang may tumatakbo paikot sa buong kwarto. Pati na rin mga paghingal na parang sa aso na agad daw pong nagpakilabot ng matindi kay Mimi. Doon na sa dali-daling nagtatakbo pababa at papunta sa kwarto namin para gisingin ako.
Hindi ko naman alam noon kung ano ang magiging reaksyon ko. Sabi ko pa sa kanya, baka mapagalitan kami. Bumalik na lang kako kami sa pagtulog gaya ng sabi ni Doc. Pero wala na po akong nagawa nung bigla niya akong hinigit patayo sa kama. Sinabi niya pa nga sa akin, siya raw ang bahala. Hindi raw kami mahuhuli kasi nga alam niya naman na raw ang pasikot-sikot sa malaking bahay na yon. Iiling-iling na lang ako. Sir Jupiter, nung umakyat na nga ulit kami sa second floor, tapos ay tumapat pa talaga kami mismo dun sa bukana ng attic at nakinig sa mga kakaibang tunog na sinasabi sa akin ni Mimi. Nung una, diskumpiyado pa ako sa sinasabi sa akin ng kasamaan kong yon. Pero nung maya-maya pa ay bigla na lang kaming nakarinig ng parang mga kakaibang pag-ungol sa itaas. Doon na ako kinilabutan. Yung mga pag-ungol kasing yun, Sir Jupiter, bigla na lang ding nasundan ng mga tunog na parang may kung anong bagay na napupunit. Tapos ay hinahangkab at nilalapa yun ng isang mabangis na hayop. Napatanong pa ako kay Mimi kung ano yun, pero nagkibit balikat lang siya. Sabi niya pa, matagal na raw siyang nakakarinig talaga ng mga kakaibang tunog na ganon sa attic. Pero tuwing babanggitin niya raw po yun sa mga iba pa naming kasama sa bahay, ay pinagagalitan pa siya ng mga ito at sinasabing huwag daw siyang tsismosa. Maya-maya meron na namang mga yabag na parang naglalakad at papalapit sa pwesto namin, Sir Jupiter. Kaya kaming dalawa ni Mimi ay nagtatakbo na pababa dahil baka mahuli pa kami ni Doc. Agad-agad kaming naglock ng pintuan at kanya-kanya rin kaming talon sa mga higaan namin para magpanggap na tulog. Kung sakaling naramdaman ni Doc na may mga taong nag-uusisa sa kanya kanina, dun sa attic. Kinabukasan po, Sir Jupiter, ginising kami ni Ate Edna ng maaga dahil may gusto raw ibilin si Doc Freddy. Inaantok pa nga ako dahil sa puyat ko kagabi nung dumating ako sa salas kung saan niya kinakausap na rin yung iba. Ang sabi ni Doc, ilang araw daw siyang mawawala sa bahay dahil kailangan niya raw mag-duty sa ospital. Sa dami raw ng mga dinadalang pasyente sa kanila ng mga panahong yun dahil uso raw ang dengue. Nakita ko pa noon si Mimi na palihim pang ngumiti sa sinabi ng amo namin. Sabay bulong sa akin na sa wakas daw, makakapag-imbestiga na kami dun sa attic ng mas maayos. Hindi naman po ako sumagot sa kanya kasi nakita kong tinitigan kami ni Doc Freddy. Kakaiba ang paraang iyon ng pagtitig niya na halos hindi ko magawang salubungin. Nakakapanayo kasi yun ng balahibo. Ginagawa niya yun habang sinasabi sa amin na huwag daw kaming aakyat sa attic. Dahil may mga importanteng bagay daw siyang iniuwi doon kagabi lang. Pero pagkaalis pa lang ni Doc, ito namang si Mimi nilapitan na naman ako para ayaing linisin daw namin yung attic. Mamayang hapon kapag abala na sa kusina si Ate Edna at nagdidilig naman ng mga halaman sa ardin si Aling Flore. Tumanggi ako, Sir Jupiter, at sinabi ko sa kanya na mukhang nakita yata kami ni Doc kagabi dahil para kakong kami ang pinariringgan niya kanina bago siya umalis. Tinawanan lang ako ni Mimi noon, Sir Jupiter. Tapos sinabi niya sa akin na masyado lang daw akong praning. Baka raw type lang ako ng amo namin
kaya titig na titig ito sa akin kanina. Mga bandang 5:30 ng hapon katatapos ko lang ulit maglinis noon sa salas ng malaking bahay nang bigla na naman akong higitin ni Mimi. Tanong ako ng tanong sa kanya noon kung saan kami pupunta at pilit kong binabawi ang kamay ko mula sa pagkakahawak niya. Kaya lang ay ayaw niya talaga akong bitiwan. Kinaladkad niya na talaga ako hanggang second floor tapos ay itinulak niya pa ako paakyat sa hagdanang patungo naman sa attic ng bahay. Hindi niya raw ako titigilan hanggat hindi niya nalalaman kung ano ba talagang meron dun sa attic na yon. Kating-kati na raw kasi siya dahil matagal na nga siyang nahihiwagaan sa misteryosong kwartong yun. Wala na naman akong nagawa. Kaysa naman kako paulit-ulit niya akong kulitin. Pinagbigyan ko na lang sa wakas ang kasamahan kong pahamak. Sinubukan naming buksan yung pintuan ng attic, Sir Jupiter, kaya lang ay nakasara po yun. Pero dun pa lang, kakaiba na agad ang naramdaman ko. Nakarinig na naman kami ng parang mga tumatakbong yabag na umiikot-ikot doon sa loob ng attic. Tapos, sinundan ulit yun ng tunog ng parang humihingal na hayop. Dahil nga doon, umatras agad ako pabalik. Sabay sabi kay Mimi na kung gusto niya talaga mag-usisa doon sa may attic, ay siya na lang at huwag nakako akong idamay. Nung pababa na ako sa makipot na hagdanan para sa attic, bigla pa akong nadulas at bahagyang nasugatan yung bandang batok ko. Gasgas lang naman pero kinabahan ako, kaya nasabi ko pa kay Mimi na kasalanan niya yun. Dapat kako ay hindi niya na lang ako kinaladkad dun. Napagtaasan ko siya ng boses, kaya inis na inis siya sa akin nun. At nagdadabog siya nung bumaba na kami ulit sa ground floor. Hindi ko na lang siya pinansin at nagpahinga na lang ako sa sofa habang siya ay dumiretso na ng kusina at tumulong kay Ate Edna. Ang totoo po, Sir Jupiter, hindi lang naman talaga si Mimi ang naku-curious sa kung ano bang itinatago ng amo namin doon sa attic na yon. Kahit nga ako, simula nang marinig ko yung parang mga kakaibang tunog na yung kagabi, iniisip ko na kung ano ba talaga ang meron doon. At ayaw kaming palapitin man lang doon ni Doc Freddy. Kaya lang po nangingibabaw pa rin talaga sa akin ang takot, Sir Jupiter. Para kasing may nagsasabi sa utak ko noon na may mangyayaring hindi maganda sa akin oras na pilitin kong alamin ang totoo. Kinagabihan po ay maaga akong nakatulog sa kwarto namin dahil na rin siguro sa pagod sa maghapong pagtatrabaho sa mansyon. Pero nung mga bandang 10:00 na ng gabi, naalimpungatan ako kasi narinig kong may kumakaluskos sa loob ng kwarto namin. Nung pagmulat ko ng mata, nakita ko si Mimi na may hawak-hawak na isang bungkus ng mga susi sa kamay niya. Napakunot agad noon ang noo ko at nagtanong ako kung saan niya yun nakuha at kung aanhin kako niya yun. Pero hindi naman siya sumagot. Ang ginawa niya lang noon, sinenyasan niya ako na huwag daw akong maingay. Tapos lumabas na siya ng kwarto namin. Natampal ko talaga noon ang noo ko. Napakatigas ng ulo ni Mimi, Sir Jupiter. Tapos ako naman, sa sobrang pag-aalala ko na baka pati ako ay mapagbintangan
kapag may ginawa siyang kalokohan dun sa attic. Napabangon ako bigla ng higaan at sinundan ko siya sa itaas para pigilan sa kung anumang balak niyang gawin doon. Ang bilis-bilis pang tumakbo ni Mimi. Naabutan ko lang siya nung nasa tapat na ulit kami ng attic. At sinusubukan niya na namang buksan yung pintuan gamit yung mga susi na hawak-hawak niya. Tatawa-tawa pa siya sa akin habang sinasabing nakuha niya raw yung mga susi na yon sa kwarto ni Doc. Sinabihan ko siyang ibalik yun. Sinubukan ko pang ang pigilan ng kamay niya pero huli na ako, Sir Jupiter. Dahil talagang nabuksan niya na po noon yung pinto nang wala man lang kahirap-hirap. Pagbukas pa lang po niya ng pinto, umalingasaw na agad yung napakasangsang na amoy na nanggagaling sa loob ng silid na yun. Kaya lang wala naman kaming makitang kahit na ano kasi nga ang dilim naman sa loob. Nagtaka kami kasi wala kaming makapang-switch ng ilaw na pwedeng magpaliwanag man lang sa paligid. Napatanong ako sa sarili ko kung paano kaya nakakakita si Doc sa loob nun kung wala palang ilaw doon. Sa kalagitnaan ng pag-iisip kong yun, Sir Jupiter, bigla na lang akong napaigtad nung parang may nakita akong dumaan sa harapan namin na isang anino. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang yun dahil sa kapraningan ko o ano. Pero, inakabahan na talaga ako at sinabi ko kay Mimi. Pumasok naman si Mimi sa attic, Sir Jupiter, tapos pilit niya talagang kinapa sa mga pader ng kwarto kung may mapipindot ba siyang switch ng ilaw o kahit lampshade man lang hanggang sa bigla na lang pong lumiwanag yung loob nun. Napasuntok pa si Mimi sa hangin dahil sa tuwa. Pero wala pa man pong ilang segundo, ay bigla na lang nawala ang ngiti niya nung mapalingon siya bigla sa sulok ng attic. Napakunot ang noo niya, tapos kitang-kita ko nung unti-unting magsalubong ang kilay niya habang nanlalaki ang dalawang mata niya. Pati butas ng ilong ni Mimi, unti-unti ring nanlaki. Hanggang sa napanganga na rin siya at mukhang sisigaw na. Pero walang boses na lumalabas sa bibig niya at sa pagtataka ko naman, ang ginawa ko noon ay pumasok din ako sa loob para tingnan kung ano ba yung nakita niya. Pero parang yun na yata ang pinakamalaking pagkakamaling nagawa ko sa buong buhay ko, Sir Jupiter. Sa sulok po kasi ng kwartong yun, dun mismo sa pinakamadilim na parte na bahagya lang na nasisinagan ng liwanag, nakita ko ang isang nakapangingilabot na nilalang na nakasampa sa ibabaw ng isang walang buhay na katawan ng lalaki. Nilala pa ito nung malaking hayop na mukhang pinaghalong aso at walang sungay na kambing na pabaliktad ang pwesto ng katawan. May matatalas po itong ngipin at napakakapal pero matutulis na balahibo nito sa buo niyang katawan. Nanlilisik po ang mga mata nun, Sir Jupiter, habang nakatingin sa amin ni Mimi. Pero parang hindi niya yata magawang tagalan yung liwanag ng ilaw, kaya sa isang iglap ay naglaho siya bigla noon sa harapan namin. Sabi ko kay Mimi, tumakbo na kako kami. Mabuti na lang po, Sir Jupiter, at nakinig sa akin si Mimi sa pagkakataong yun. Nauna pa siyang tumakbo palabas ng attic kaysa sa akin. Pero bago pa ako tuluyang makalabas ng silid, Sir Jupiter, talagang naramdaman ko noon na may isang malambot, magaspang at basang bagay na bigla na lang humagod noon sa batok ko, dun sa parteng may sugat.
Talagang pakiramdam ko noon natuyuan ako ng dugo sa sobrang takot. Nanlalamig at nangangatal ang buo kong katawan habang tumatakbo kami pababa ng hagdan ni Mimi. Dire-diretso kami noon sa kwarto, Sir Jupiter, at paunahan pa kaming mag-empake ng gamit namin. Wala na akong pakialam sa sasahurin ko ng mga sandaling yon. Ang gusto ko lang makaalis na ako sa lugar na yon, Sir Jupiter. Matapos naming makapag-empake ni Mimi, dire-diretso na rin kami palabas. Hinarang pa nga kami ni Mang Leroy sa gate at tinanong kami kung saan daw namin balak magpunta. Tinaasan niya pa kami ng kilay at sinabing baka raw nagnakaw kami sa loob at ngayon ibalak na naming tumakas. Nagpaliwanag naman ako sa kung ano ba ang totoong nangyari. Sinabi ko sa kanya ang nakita ko habang binubusisi niya yung mga gamit na iuuwi namin. Bigla na lang napahinto si Mang Leroy sa ginagawa niya. Napaangat ang tingin niya sa amin ni Mimi, sabay tanong kung bakit kami umakyat sa atik. Sabi niya pa, mapapahamak daw kami sa ginagawa namin. Kulang na nga lang kaltukan niya ang mga ulo namin eh. Hindi raw dapat namin sinuway ang bilin ni Doc Freddy. Tapos noon lumingon siya pabalik dun sa malaking bahay na nanlalaki ang mga mata bago niya po kami sinabihan na magmadali na raw kaming umalis kung ayaw daw naming lumala pa ang sitwasyon. Lalo tuloy akong natakot noon. Hindi ko akalain na dito pa ako sa syudad makakaranas ng mga ganitong klaseng kababalaghan sa buhay ko. Ang buong akala ko talaga noon, sa probinsya lang namin uso yung mga ganong kwento. Pero nagkamali po pala ako. Sir Jupiter, nang umuwi ako pabalik sa mga magulang ko sa probinsya namin sa Bicol, doon ko lang nalaman na may sakit pala ang tatay ko. Sising-sisi siya nang malaman niya ang naranasan ko sa Maynila. Sabi pa sa akin ni nanay na ang nilalang daw na nakita ko ay isang sigbin na kilala raw alaga ng mga aswang. Nagulat pa ako sa isip-isip ko, ibig sabihin kako, aswang yung amo ko? Para talaga akong binuhusan noon ng malamig na tubig. Wala man lang akong kamalay-malay na mga halimaw na pala ang kasama ko sa bahay. Kung hindi lang pahamak itong si Mimi, baka hindi ko pa nalamang nakatira na pala ako sa lungga ng aswang. Wala akong ideya na pwede pala silang maging profesional. Sabi naman ng nanay ko, hindi raw talaga yon imposible dahil noon pa man, pinaniniwalaan na talaga nila na ang mga aswang ay madalas talagang makihalubilo sa mga tao. Hindi totoo yung mga kwentong palagi silang ilag at lumalayo. Kumbaga para sa kanila, mas maiging maging malapit sila sa mga itinuturing nilang pagkain para mapabilis lang sa kanila ang manghuli kapag nakaramdam sila ng gutom. Mabuti na lang kako nakaalis na ako sa mansyon. Akala ko, nakatakas na ako sa kilabot na hatid sa akin ng aswang, kaya lang, habang tumatagal ako sa amin ay parang hindi pa rin ako mapakali, Sir Jupiter. Parang may kakaiba pa rin bumabagabag sa utak ko na hindi ko maintindihan kung ano. Hanggang dumating ang isang gabi. Nagising ako noon dahil sa mga daing ng tatay ko. Sumasakit daw ang likuran niya. Ubo rin siya ng ubo, tapos iba na talaga ang tunog ng ubo niya. Habang ako naman, nakakaramdam din ng sakit sa bandang batok ko.
Yung parting nasugatan at dinilaan ng sigbin dun sa mansyon na pinagtatrabahuan ko. Pero hindi ko agad yun sinabi kina nanay dahil ayoko silang mag-alala. Mas importante sa akin si tatay na ayon po kay nanay ng mga panahong yun ay parang kinukulam daw dahil hindi na ito gumaling-galing. Kinabukasan, Sir Jupiter, ginising ako ni nanay ng maaga kasi dadalhin namin si tatay sa isang manggagamot dun sa lugar namin. Itago na lang natin siya sa pangalang Ingkong Ipeng. Kaya lang ho, pagbangon ko pa lang, naramdaman ko nang kumikirot yung sugat ko sa batok. Halos hindi ko maigalaw ang leeg ko sa sakit, kaya napilitan na akong magtanong nun sa nanay ko kung ano na baka kung nangyayari doon sa sugat ko. Nanlaki naman ang mata ni nanay. Sabi niya lumaki raw yung sugat ko sa batok, gayong ang kwento ko nga sa kanya tungkol doon, gasgas nga lang yun. Baka raw na impeksyon at kailangan na ring patingnan. Pero ayoko namang magpunta sa ospital o klinik dahil sa takot na makakita ako ng doktor. Na-trauma na kasi yata ako noon sa doktor. Pagdating namin kina Ingkong Ipeng, agad naman po kaming inasikaso doon. Wala pa man kaming sinasabi, pinahubad na niya ang suot na t-shirt ng tatay ko tapos kinapa niya yung bandang likuran nito. Sabi ni Ingkong Ipeng, hindi raw po kinukulam si tatay. Sadyang may sakit na raw po ito at mas lalala pa raw yun kung hindi pa namin maaagapan. Lalo na raw ngayon na merong kakaibang nagpapahirap sa kanya, pati na rin daw sa akin. Sabi ni Ingkong Ipeng, Sir Jupiter, meron daw pong aswang na nagpapabalik-balik sa bahay namin para aswangin kami ni tatay. Yun daw po ang dahilan kaya lumalaki bigla ang napakaliit lang naman sanang sugat ko. Ganun din daw si tatay na sinisinghot-singhot pa nito hanggang sa maubos ang enerhiya sa katawan. Kaya raw tuwing gigising kami sa umaga, palagi kaming patang-pata at parang pagod na pagod. Kaya raw tuwing gigising kami sa umaga, palagi kaming patang-pata at parang pagod na pagod kahit na maghapon lang naman kami noong nasa bahay. Ipinakita rin po sa amin ni Ingkong Ipeng yung malagkit na likidong nakuha niya sa sugat ko na sabi niya, naiwang laway daw ng aswang. Delikado raw yun kapag sumama sa daloy ng dugo ko. Dahil may posibilidad na mahawa ako ng pagkaswang. Kaya bago po kami pinauwi ng manggagamot ay binilinan niya kaming mag-ingat. Sabi niya sasadyain na raw kami bukas sa bahay para gumawa ng panangga sa aswang. Nang gabing yun, Sir Jupiter, pinilit kong huwag makatulog pero hindi naman umayon ang gabi. Umuulan sa labas at tamang-tama lang ang lamig ng panahon. Kaya ang sarap-sarap talagang matulog. Hindi ko napigilan ang antok ko. Pero kaiidlip ko pa lang noon nang maya-maya ay may naramdaman na naman akong dumidila sa batok ko, Sir Jupiter. At talagang lahat ng takot ko lumabas sa katawan ko. Nagtayuan lahat ng balahibo ko at napabalikwas ako ng bangon noon para lang makitang kagat-kagat na ng sigbin yung kapirasong laman ko. Nakakadiri. Doon ko lang din naramdaman ang matinding kirot sa parting dinidilaan niya kanina. Nagsisigaw ako agad noon, Sir Jupiter, kaya napalabas si nanay sa kwarto nila at dali-daling nagpunta sa kwarto kong kurtina lang din naman ang tabing. Sa ikalawang pagkakataon,
bigla na namang nawala sa harapan ko yung sigbin, Sir Jupiter. Naglaho siya na parang bula, kaya sumilip si tatay sa labas at doon ay nakita niyang may isang hayop na kakaiba ang hitsura. Ang tumatakbo ng pabaliktad palayo sa bahay namin. Napamura siya at sinabing sigbin nga raw yun. Ang ginawa po ni tatay ng gabing yun, dun na ako pinatulog sa kwarto nila, tapos inilagay niya yung isa sa mga alaga naming kambing sa kwarto ko para daw kung sakaling bumalik ang sigbin, ay yung kambing na yun ang una niyang pupuntiryahin at hindi kami. Pero pare-pareho pa rin kaming hindi nakatulog ng maayos nung gabing yun, Sir Jupiter. Alam ko, kahit hindi sabihin ng mga magulang ko na natatakot din sila, kahit sila. Ngayon lang din naman nakaranas ng ganitong katinding engkwentro sa aswang, kahit na lumaki sila sa probinsya. Hindi ko talaga alam noon kung bakit hanggang doon sa amin ay sinundan ako ng sigbin. Ano ba kung gusto niya sa akin? Pati ba kay Mimi sumusunod din siya? Wala man lang akong kaide-ideya at pakiramdam ko noon ay mababaliw na ako sa kakaisip. Kinabukasan dumating si Ingkong Ipeng na may daladalang bagong hasang itak, Sir Jupiter. Kumpleto rin siya sa pangontra, tulad ng abo ng palaspas na inihalo sa benditadong asin na sabi niya ay mabisa raw pantaboy sa mga aswang at iba pang nilalang ng dilim. Meron din siyang buntot pagi, lana o yung langis na kumukulo kapag may aswang sa malapit na mabisa rin daw para hindi ka mapangamuyan ng aswang. Ang sabi po sa amin ni Ingkong Ipeng, kailangan daw naming abangan ng muling pagbabalik ng sigbin sa amin para magawa namin itong patayin. Sigurado naman daw siyang hindi ito makakatiis dahil kinatatakaman na nga ako ng aswang, Sir Jupiter. At isa na nga sa mga ugali nito ang huwag pakawalan ang putahing magugustuhan niya kahit anong mangyari. Nang tanungin naman po namin si Ingkong Ipeng kung paano mapapatay ang sigbin, ang sabi niya naman sa amin, isa lang daw ang kailangan naming gawin. Ang tagay nito, sa bandang puwitan nito, kung saan nakalagay ang kanyang ulo. Kailangan daw po naming putulin yun dahil yun lang daw ang kahinaan nito at wala nang iba pa. Pero hindi raw madaling gawin yun dahil kilala ang sigbin bilang isa sa pinakamabilis na uri ng aswang. Wala raw halos makatalo sa liksi nitong kumilos na animo sumasabay daw sa hangin. Matanda na po si Ingkong Ipeng, Sir Jupiter. Uugod-ugod na nga siya noon, kaya alam naming mahihirapan siya kung siya ang huhuli sa aswang. Si tatay naman may sakit at halos hindi makakilos kung wala ang alalay ni nanay. Ganun pa man nangako pa rin po si Ingkong Ipeng na gagawin niya ang lahat ng makakaya niya. Pagpatak ng 9:00 ng gabi, Sir Jupiter, tahimik na noon ang paligid namin. Dahil ganun naman sa probinsya. Maagang matulog ang mga tao. Garapan na lang ang nagsisilbi naming liwanag noon sa bahay dahil hindi pa naman uso ang kuryente sa amin ng mga panahong yon. Nang oras na yon, nagkakape pa kami ng kapeng bigas na ginawa ni nanay nung hapon para pampagising. Nang bigla na lang kaming makarinig ng mga kaluskos sa kwarto ko.
Narinig din namin yung kambing namin na umuungot at umiiyak ng impit. Pero saglit lang yun. Dali-dali pong tumayo si Ingkong Ipeng sa upuan noon tapos binuksan niya ang kurtina ng kwarto ko. Mabilis din si nanay dahil naisarado niya agad yung bintana at nasabuyan ng itim na asin na may halong abo ng palaspas. Hindi po agad nakalabas ang Sigbin dun sa kwarto, Sir Jupiter. Bigla na lang po itong humuni na parang tigre. Talagang nakakatakot ang alulong niya dahil ang laki-laki at ang lalim ng boses nito. Hindi ko makakalimutan yon dahil yun na talaga ang pinaka-nakakatakot na nasaksihan ko sa buong buhay ko. Sinubukang habulin ni Ingkong Ipeng yung Sigbin, Sir Jupiter. Pero hindi talaga niya magawa. Tama ang sinabi niya na sobrang liksi nga ng Sigbin at nagpaikot-ikot lang to sa buong bahay namin. Halos hindi namin makita ang mga kilos niya noon. Nararamdaman lang namin yung paggalaw niya at minsan naaaninag ko siyang nakasampa sa kisame. Minsan naman, nasa likuran ko. Minsan, nasa harapan ko na rin pala siya pero wala pa rin akong kaalam-alam. Gusto ko na nga lang talagang pumalahaw noon ng iyak. Habang nasa ganun kaming sitwasyon, nagulat na lang po kaming lahat nung biglang bumukas ang pintuan ng bahay namin, Sir Jupiter. Tapos sa labas, tumambad sa amin yung figura ng dati kong amo. Si Doc Freddy, na mukhang hingal na hingal pa at galing sa pagtakbo. Sa isang iglap nakita kong dinamba siya ng Sigbin tapos kumakawag-kawag pa yung ulo nito sa may puwitan. Mukhang nasiyahan nang makita ang kanyang amo. Nadoble po noon ang takot ko. Akala ko yun na ang katapusan namin kung hindi ko lang nakitang biglang inilabas ni Doc Freddy yung kutsilyo niya sa likuran. Tapos itinaga niya yun sa ulo ng Sigbin. Bumagsak sa harapan namin ang ulo ng nakakatakot na hayop na yun. Gumulong hanggang sa may paanan ko. Hindi ko alam kung ano ang pumasok sa isip ko pero nang makita ko yun ay bigla ko yung pinagyayapakan hanggang sa unti-unti ay nadudurog na yun sa harapan ko. Unang lumuwa ang mata ng Sigbin. Tapos sunod ay ang putol nitong dila na parang naputol dahil sa sarili nitong ngipin. Hanggang sa pati ang bungo nito nadudurog na rin. Sobrang baho ng amoy na lumalabas galing doon, kasabay ng maitim na likido na sa palagay ko po ay dugo niya. Pumasok si Doc Freddy sa bahay namin pagkatapos naming linisin yung bangkay ng aswang na inilagay namin sa labas bago namin sinilaban. Sinabi niya sa amin, Sir Jupiter, na mali daw ang hinala naming isa siyang aswang. Yung Sigbin na yun daw po ay matagal na talagang alaga ng pamilya nila. Simula pa sa kanununuan niya. Napasa-pasa lang daw po yun hanggang sa mapunta sa pangangalaga niya. Ang totoo, pinag-aagawan nga raw po yun sa kanilang angkan. Kasi ang Sigbin daw na iyon ang pinaniniwalaang nagdadala sa kanila ng swerte. Kaya nga po kahit takot siya ay inalagaan pa rin yun ni Doc Freddy at itinuring na parang normal na alagang hayop lang katulad ng aso. Ang mga bangkay daw na iniuuwi niya noon ay mga bangkay na ibinenta na ng kanilang mga pamilya dahil walang pampalibing. O di kaya
ay wala na itong natitirang kamag-anak. Yun daw po ang pinambuhay niya sa Sigbin sa loob ng halos ilang taon. Yun daw po ang dahilan kaya hindi na nangarap pa si Doc Freddy na mag-asawa o magkapamilya dahil sa takot na baka pati sila ay madamay kung sakaling mag-iba ang isip ng Sigbin at maisip nitong atakihin siya. Hindi rin daw po kasi alam ni Doc kung paano ito papatayin nung una. Natatakot din siya na baka kapag ginawa niya yon ay puro kamalasan naman ang dumapo sa buhay niya. Nagsimula lang daw siyang maghanap ng mga sagot sa tanong niya noong nabalitaan niyang umalis kami ni Mimi sa bahay niya dahil sa Sigbin. Ang totoo daw po kasi ay unang sinundan ng Sigbin si Mimi at simula noon ay wala nang nakakita ulit dito. Kahit po ang sarili niyang pamilya. Kaya nga dali-daling bumiyahe si Doc papunta sa probinsya namin ay upang iwasang mangyari sa akin kung ano man daw ang nangyari kay Mimi. Malakas daw ang kutob niya, Sir Jupiter, na talagang hindi na raw po nakaligtas si Mimi dahil sa totoo lang ay ito naman talaga ang gustong-gustong kainin ng Sigbin. Kahit noong bago pa ako dumating sa puder niya. Nadamay lang daw ako kasi isinama ako ni Mimi sa kalokohan niya. Hanggang ngayon nga gusto ko pa ring sisihin si Mimi dahil naranasan ko ang pangyayaring yun gawa niya. Masyadong pahamak ang pagiging usisera niya kaya yun tuloy ang naging mitsa ng buhay niya. Gusto ko mang maawa sa kanya, Sir Jupiter, huli na rin naman dahil pakiramdam talaga naming lahat ay wala na siya. Sabi nga ni Ingkong Ipeng ay hindi talaga sasantuhin ng Sigbin ang sino mang magustuhan niyang kainin. Sa kabila po ng lahat, gusto ko pa rin isiping sana ay nakaligtas nga si Mimi sa nangyari. Sana nakahanap siya ng paraan para matakasan ang aswang na yon. Sana mali lang kami ng akala, Sir Jupiter. Matapos po ang pangyayaring yun, bumuti na rin naman ang lagay ng tatay ko. Kaya nga naisip kong, hindi kaya pati ang sakit ni tatay, gawa lang din talaga ng Sigbin. Hanggang ngayon po kasi, dahil doon naiisip pa rin ang mga sinasabi ng matatanda sa amin noong araw na nagiging sanhi rin daw talaga ng malubhang sakit ang mga aswang. Totoo po kaya yun? Sa mga listeners po ng channel na ito, comment naman po kayo kung alam nyo. Maraming salamat nga po pala, Sir Jupiter, kung mapagbibigyan nyo akong basahin itong kwento ko sa inyong channel. Ganon din po sa mga makikinig nito kung sakali. Hanggang sa susunod po. God bless you all po, mga kasityo.